Siya si Tatay Wilde, solo sa buhay, nangangalakal. Yan lang po ang kanyang ikinabubuhay. Tara, panoorin po natin ang kanyang kwento. Ayan, magandang hapon mga kaagapay. Dito po tayo ulit dito sa ilalim ng tulay. Ngayon kakasapin natin si isa sa kasamahan po nila, si Tatay. Anong pangalan mo tayo? Weldy po. Ano po? Weldy. Weldy, si Tatay Weldy. So, yun po. Kausapin natin po ano po yung mga para malaman natin yung kalagayan po niya dito. So, tara. Ay, magandang hapon. Magandang hapon po, Tay. Hapon din po. Opo. Ito po si Tatay. Ano po ulit yung complete pangalan mo? Weldy. Weldy. Ano po yung apelyido mo, Tay? Bupan. Bupan. Okay. Ilang taon ka na po, Tatay? Ano na ako, may na 50. 50 plus ka? Oh, bata pa. Ayan, so ano po anong trabaho mo ngayon, Tay? Nangangalakal ka din po? Kasi si Tatay, ang narinig ko, Tatay, dati nagtatrabaho ka sa engineering office. Kaso wala eh. Naano tayo, naawol eh. Yun nga, so Kaso ngayon, hindi naman na pwede mag-apply dahil overage na. ay oo. So yun po yung po nila. So kagabi galing pa ako dito po ito sa may tulay. Yan, so dito po sila nakatira. Ayan, mga kasamahan po nila. Yan, yung mga nangangalakal. Yan, mga po sila, nangangalakal po sila. So dito na sila nakatira. Survive lang. Ayan, so kapag bumabaha, layas na, akyat. Takbo sa taas. So yun po yung kalagayan nila. Pero binalikan po natin si yung isang natin si Rodrigo, parang wala pa yata dito. So ito muna si Tatay, ang kakausapin po natin. So ayan. And so, may asawa ka po, Tatay, ngayon? Dati. Ngayon wala na. So ano lang talaga yung pinagkakakitaan mo, pangangalakal. Wala pa bang ibang Ibang source eh. May kapital sana eh. Kakapagtinda sila. Ilan po yung nabibinta nyo po araw-araw na kalakal? Depende. Pero pinakamadalas Pagkain lang eh. Pabili ng ulam. oo. Siyempre, pag narito ka, hindi naman pwede magluto ka na para tayo lang. Oo, parang anuhan lang kayo dito, no? Pamilya kayo dito, no? Di ba ba? 2 kilong bigas. Oh. Lahat yan, para kumain lahat. So, taga dito ka talaga, Tatay, o taga Visayas o Mindanao? Taga Bicol po ako. Bicol ka din. Saan sa Bicol? Sa Albay. Albay. Kala ko kasi ang napuntahan ko lang hanggang Naga po eh. Naga Clinic. So ito po sila mga kaagapay. Marami po sila dito. Kagabi nga galing ako dito. Nakausap natin yung isang kasamahan po nila, si Rigo. Rodrigo. Rodrigo. May karamihan kasi rito. Puro Bisaya, Mindanao. Oo. Taga din yun, taga Samar. So ito po yung nila, dito sila nakatira sa katabi ng sapa na ito.
Tapos may isa doon si ano si sino nga yung babae yung sabi nila na ano medyo may Si Maray. Marisol ay Maricel. Yung ano, inaano. Dito ko na sir. Ha? Hindi, okay lang dito. Ako lang. Diyan ka lang. So, tatay, may bigay ako sa iyo. Ayan. Long bigas. Ayan, pakitanggap po. Tama. Ayan. At saka ito din po. Ano yan, sir? Wala. Ayan, pang ano yan, pang ulam. So dito po kasi mga kaagapay, okay lang din naman kasi hindi lang din po siya yung kakain dyan. Bali ang nagiging nangyayari po dito ay yung kakainin ng isa, kakainin po ng lahat. So, Tama po yun sir. oh, ano po sa dito sila, parang pamilya na po sila pero Pamilya hindi po nito, sila- kung sino nagluluto dyan, pwede kang kumain dyan. Mhm. Yan. Mamaya na, kuliang na naman. Ayan. So, tay, baka may gusto ka pang ano mo? Ilan nga ulit yung anak mo, tay? Isa lang. Isa, lalaki, babae po? Babae. Babae. May asawa? Meron na po. Ayan, so, si tatay, may anak daw po siya na ano, isang babae. Isang babae. Tapos si tatay, wala din siyang ano, biyudo na po si tatay. So, yun nga, kinabubuhay lang po nila ay pangangalakal. Ito. Yan. Yan din po yung ano, dito sila naghugas ng mga plato, nagluluto. Yung sasawa ko na. Ano po ito, mga charity vlogger po kami. Ayun na, boss. So nag-ano kami, naghahanap ng mga mahihirap, yung mga homeless na walang kailangan ng tulong. Ayan. So kahit tayo naman, kahit pakonti-konti, at least po na may natutulungan po tayo. Wala pong ano yan, kung anong ano yan. Ano ba tawag nga kung iglesia o kaya ano. Wala. Ano po ako, wala pong daladalang ano, mga, hindi po ako English. Sa katunayan, ang inaano ko talaga is Islam po. Islam? Oo. Muslim. Pero basta yun lang, nag-ikot-ikot lang kami dito sa ano, Kamay Nilaan, kung sino yung mga nakikita natin na pwedeng tulungan. Yan, nagpapaabot tayo ng tulong. At minsan pati yung mga kababayan natin, mga nasa ibang lugar, nagpapaabot din po sila minsan ng mga tulong, lalo na sa mga mahihirap. Ayan, ikaw tayo, baka gusto mo rin may manawagan. Gusto ko lang naman kasi gusto ko ano ng negosyo eh. Yun, tinda-tinda. Konting kapital lang. So yun po mga kagapay, gusto ni tatay magkaroon siya ng Para ano naman. munting kapital. Yan tayo, pwede ka po kasi may para mapanood po ng ng iba, baka may magpaabot siya ng tulong. Kasi karamihan naman din ang inaano namin, pag napanood ng mga kababayan natin lalo na yung mga nasa ibang bansa, nagpapaabot business sila ng tulong. Tulad nung dun sa Maynila, si Nanay Rose, 95 years old. Ayun, may nagpaabot ng tulong sa kanya. Ayun, pinagtulong-tulungan din namin. Naanuhan namin siya ng bahay niya, naipaayos namin yung bahay niya. So ikaw tayo, baka gusto mo rin
humingi ng tulong. Ito po pwede. Sana kung halimbawa, matulungan nyo kami, maraming salamat. Alam nga naman ako lang ang tulungan ninyo, dapat lahat to. Kung sino yung gusto umuwi ng probinsya, yun lang po ang ano ko. Kasi yung iba gusto umuwi ng probinsya. So, yun nga yung nakausap ko kagabi si Rodrigo at saka yung ito nga si Carding, yung asawa niya gusto niyang pauwi. Kasi hindi naman laging ano rito eh. Kasi kumisan, di ba may darating tayo kalamitan. Oo. Bumabagyo, bumabaha, takbo ron, takbo rito. Yun lang sana po, kung matutulungan nyo kami, maraming salamat. Oo. Sige lang tayo, ipag-pray po natin kay God na baka may tumulong po sa inyo ng pampuhunan nyo. Ano lang. Para makauwi rin to, kung sino pang gusto umuwi rito, maano mo naman yan kung sino gusto umuwi. So, yun po kasi mga kagapay, yung iba gusto rin talagang umuwi kasi gawa ng Wala naman ano eh, walang tirahan dito sa Mayo. At saka marami din nagsasabi na kapag may ano, mas maganda sa probinsya talaga tumira. Kasi dito talaga sa Maynila, kung wala kang pera, wala kang trabaho na maayos-ayos, talagang dito ka matutulog sa ano, sa ilalim ng tulay. Pero di ba mas kaya sa bukid, kahit gaano tayo kahirap, hindi ganito yung sitwasyon natin na masyadong makalat. At saka dito pa sa ano, Nililinisan naman po yan. ano, Medyo kumisan ano eh. yeah. Siguro kung naabutan nyo na isang araw yan, punong-puno yan, di ba? Original pa rin yung anak mo tayo, di ba? So, yun po tatay, maraming salamat po tayo. Sana po may magpaabot din po ng tulong sa inyo. Sa ngayon, yan pa lang po yung may tutulong ko sa inyo, mga pangtulak, gupang butana. So yun, maraming salamat. Siya po si tatay. Salamat Ayan, po. na Sana matulungan nyo po kami. yun na. Makauwi itong mga gustong umuwi. Yun lang. Yun nga po Hindi tayo lang, hindi lang para sa akin, para sa lahat. Oo. Pero yun nga po mga kagapay, sabi ni tatay, gusto po niya magkaroon ng Kundi puhunan lang. puhunan. Ayan, so Tapos yung mga kasama ko, kung sinong gusto umuwi, yun lang. Sana matulungan. pag-pray po natin yan tayo. So yun tayo, maraming salamat. Thank you sa oras. Okay po. Maraming salamat. Akala niya, asawa siya. Kita ko hindi siya. So yun po mga kagapay, nakausap natin si tatay. Actually ang gusto kong kausapin dito, Sinuntok pala ako nito. Kasama niya si Mama. si Rodrigo, yung babalikan natin at saka yung asawa niya. Kaso parang may lumakad yata sila, nangalakal. So yan mga kagapay, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po. And sana din po may tumulong din po kay tatay. Around you. Isa lang kasi siya sa buhay dito at dito na siya nakikisama sa mga ngalakal din po kasi isa lang din yung anak niya na babae. Wala din dito. So yun, maraming salamat. Bye bye and God bless po.